Magandang araw sa lahat ng mga nakasubaybay. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga o gabi sa lahat ng kahit anumang panahon kayo naaabot ng aking mga kwento ng totoong buhay. Bawat araw sa ating buhay, biyaya ng ating Panginoon. Ika nga'y, everyday is a blessing. Ito pong muli ang inyong Senior M na maghahatid ng tunay na kwento ng totoong buhay mula sa ating mga taga-subaybay. Sa linggong ito, ang aking isasalaysay ay may pinamagatang Angel. Ganito ang pasimula ng kwento. Aray ko po. Ate, wala pa ba si nanay ko? Si papa ko, andyan na ba? Paingit na tanong niya. Wala pa eh. Mamaya pa sila darating. Tungo kong paniniyak sa kanya. Ate, gusto kong kumain ng ice cream, pansit, at cake. Pabulong niyang usal. Oo, lahat yan makakain mo. Magpagaling ka lang. Lahat bibili ni ate. Magpagaling ka lang, pagsang-ayon kong tugon. Pero paano pa siya makakakain yon? Heto at nakikipaglaban na siya sa huling oras niya dito sa lupa. Ate? Mahina at paos niyang tinig na pilit nakikipagtalastasan sa akin. Ano yon? Sagot ko. Totoo palang may anghel? Ayun siya nakatayo sa pinto. Nakangiti sa akin. Kinakawayan niya ako. Habang yung kamay niya ay nakaturo sa gawing pintuan ng silid. Nakahiga siya sa tabi ko, habang ako naman ay matamang tumingin sa kanya at sa lugar na itinuon niya. Wala namang ibang tao roon kundi ako at siya. Kagabi pa lumabas yung huling pasyente na kasama namin sa silid na yon. Natigilan ako at pumuling tumingin sa kanya. Wala namang tao sagot ko sa kanya. Diyan na sila ate. Nasinundan pa niya lang. Diba sabi mo sa akin angel mo ko? Diyan na sila. Len, wag mong takutin si ate. Alam mo naman na hindi pa natatapos yung salita ko, nagsalita na siya. Te, pagod na ako. Tutulog na ako, pero diyan ka lang sa tabi ko ang pabulong niyang salita. Sabay sinabayan na lang pikit. Sige, tulog ka na. Gigisingin kita mamaya pag dumating na sila nanay. Bulong ko sa tainga niya. Nakita ko habang banayad na tumutulo ang dextro sa daluyan nito. Pamaya-maya, pumasok ang nurse, tinignan si Marilyn. Ang magpipitaong taong gulang na batang babae sa kanyang higaan. Yayat ang katawan, paputla, at halos butot balat na. Biglang tumawag ang nurse sa intercom. Dumating yung doktor, may kasama pa itong iba. Pinalabas ako ng silid. Bata pa raw ako para makita ko ang ginagawa nila sa pasyente. Mga kalahating oras ako sa labas ng silid at nakasara ito. Nakatitig ako sa kawalan. Hindi ko alam ang gagawin. Hindi pa dumadating ang nanay ko at ang tatay ni Len para sila naman ang humalili para magbantay. Lumabas yung doktor. Tinanong kung ano ako ang pasyente. Nasaan na daw ang mga magulang nito. Sunod-sunod ang mga tanong.
Hindi ko nagawang sumagot. Naglalakbay ang diwa ko kung papaano nagsimula ang lahat ng ito. Magsisimula ang pasukan sa eskwela noon. Galing ako sa school para sa unang araw ng klase. Ang pagpasok ko bilang grade 6 ay nagsisimula sa alas 6 ng umaga at magtatapos ng alas 12 ng tanghali. Mga alauna na ako nakarating sapagkat mula sa school hanggang sa amin ay nilalakad lang namin ng mga kaeskwela ko pauwi. Pagdating sa amin ay nakita ko sa salas na may isang bata na pakanta-kanta habang nagkukuyakoy ng paa sa pagkakaupo nito. Maganda ang maamong mukha na may nangungusap na mga mata. May biloy sa pisngi, mahaba at maitim na buhok. Nakangiti siya sa akin. Ininto ang pagkanta at lumapit sa akin. Sino ka? Bakit ka naririto sa amin? Sisak. Anak ito ng tiyo mo. Habang pinupusod ang buhok at inaayos ang damit mula sa silid namin, nakamata lang ako sa ina ko at sa bata. Iniwan na siya sa atin ng ina niya. Hindi na raw kayang alagaan at pakainin. Malumanay na paliwanag ni nanay. Nalaman ko sa pagkukwento niya na sinugod ng dating asawa nito ni Tiyo na kauling asawa ni inay at iniwan na sa amin si Marilyn. Mataman lang na nakatingin siya sa akin. Pinagmamasdan ng aking ginagawa. Palibasa, anak ito ng kauling asawa ni inay kaya hindi ko siya pinansin. Nakatuon ang mata ko sa ginagawa ko. Nagbabalot ang mga libro na galing sa school. Pag sumusulyap ako, nakikita ko na nakangiti siya sa akin. Palibasa, nasanay ako sa bahay na walang bata kaya hindi ko siya pinansin. Lumipas ang mga araw, nalaman ko sa tatay nito na magiliwin ito sa mga tao. Hindi mahihiyain at bibang bata. Napansin na rin pala ng mga kapatid ko ang pagiging magiliwin nito. Unang bahagi. Minsan nagkasakit ako ng trangkaso. Hindi ako makabangon at hindi nakapasok sa eskwela. Ang mga kapatid ko ay nagsipasok na. Si inay at tiyo ay nasa kanilang trabaho. Tanging ako lang at si Len ang naiwan sa bahay. Napansin ko na hindi siya naglalaro. Madalas sa tabi ko at palayakipon ang noo ko. Nang mga sandaling iyon ay napakainit ng pakiramdam ko. Mataas ang aking laglat. Hindi ako makabangon ng higaan. Pinipilit kong tumayo, nahihilo ako. Masakit ang aking katawan at kasukasuan. Ate? Anong masakit sa'yo? Ito po inom ka ng gamot, sabay abot ng gamot at tubig sa baso. Kinuha ko iyon at ininom. Nakahiga ako. Pinalitan niya yung basang towel sa noo ko at iniabot ang isang towel na tuyo para mapamalit na panapi sa likuran ko. Matapos mapalitan ay naipo ito sa tabi ko. Tulog ka na ate. Bukas magaling ka na. Oh? Talaga? Paano mo lalaman? Biro ko sa kanya. Kasi po, nagpray na ako kay Papa Jesus na pagalingin ka niya. Bakit? Marunong ka bang magdasal? Siyempre po, tinuruan ako ni inay ko. Sabi niya, pag nag-pray daw sa kanya matutupad. Nakangiti niyang tugon. Hindi na ako nagtanong pa. Dala marahil ang bisa ng gamot, nakatulog ako. Matagal na pagtulog. Kinahapunan, dinala ko nila ng pagkain sa higaan. Siya ang nagpakain sa akin. Pagkatapos maghapunan, nakaidlip ako.
Nasa kalaliman ng pagtulog naramdaman ko na may mga maliliit na mga kamay na humihimas sa noo ko. Pamaya-maya ay humalik sa ano ko. Hinayaan ko siya. Nagtulog-tulugan ako at pinakikiramdaman ang susunod niyang gagawin. Naulinigan ko, nagdarasal siya sa gawing tagiliran ng kama. Papa Jesus, sana po bukas magaling na ang ate ko para po makapasok siya sa school niya. Sana po pansinin niya ako. Mabait naman po ako eh. Malaman na panalangin ng bata. Nang makatapos ang pagdarasal, marahan na lumapit sa akin at bumulong sa tainga ko. Good night, ate. Good night. Saka marahan na lumakad palayo. Kinabukasan, magaling na ako. Nakapag-agahan na at nakatayo na ng higaan. Normal na ang pakiramdam. Nakita ko si Len na nakatingin sa akin. Nakangiti pero hindi siya lumalapit. Sa aming magkakapatid, ako ay hindi malapit sa kanya. Hindi ko pasin ang presensya niya sa bahay. Dala na rin ang pag-iisip na hindi ko kaano-ano ang batang ito. Nagbago ng araw na yon. Kinewayan ko siya. Nang mamataan ang pagkaway ko, dagli ang lumapit na nakangiti. Bakit po ate? May utos ka po? Magaling na ako kasi pinagaling ako ng angel ko. Biro ko sa kanya. Talaga po ate? Tuwa niya. Oo, kasi ikaw yung anghel na nagpagaling sa akin. Salamat ha. Hindi ko na sinabi na gising ako kagabi. Narinig ko ang prayer niya para sa akin. Ika-2 bahagi. Isang Sabado ng hapon wala akong ginagawa. Nakita ko sa kinuupan kong bangko sa may balkonahe namin na palakad sa kabahayan si Len na nagbibihis. Nagtaka ako kasi may malaking pilat na mahaba sa gawing likuran. Marami rin siyang mga marka ng maliliit na pilat sa buong katawan na ngayon ko lang napansin. Halata na hindi minsan ang pagkakalikha nito. Matapos makapagbihis at makapanuklay ng buhok, lumapit ito sa tabi ko at upo sa bangkong inuupuan ko. Len, ba't marami kang pilat sa katawan? Na paano yan? Hindi siya umimik. Namalas ko biglang lumungkot ang mukha nito na parang iiyak. Gawa po ito ni Tito Bert ko. Sino yun? Kapatid po ng nanay ko. Bakit ka naman ginanyan? Sa pagpupumilit ko sa kanya, kinuwento niya ang lahat ng kalupitan sa kanya. Nang iwan daw sila ng tatay niya, asawang kauli ng ina ko, naging magulo ang utak ng nanay niya kung saan-saan daw ito nagpupunta at napapabarkada daw ito sa mga kalugar nila na may ganun ding daw na pamumuhay. Iniwan sila sa piling ng kapatid nito na isang adik at tulak ng droga sa lugar nila. Malupit ito sa kanilang dalawang magkapatid. Sa bawat pagkakamali, madalas na pinagbubuhatan at pinagmamalapitan sila. Kurot, sampal, palo. Minsan pa nasusuntok siya nito. Mataman ako nakikinig sa bata, hindi ko pinapalata sa kanya na aawa ako sa sinapit nilang magkapatid. Alam mo ate, kung paano ako nakaligtas sa kanya, tuloy na pagsasabi niya. Minsan po, ay palagi pala, pinagdadala niya ako ng shabu sa mga bumibili sa kanya
Ako taga-deliver noon. Paano mo ginagawa yon? Hindi ka ba nahuhuli ng pulis? Hindi po. Kasi hindi naman ako napapansin. Kasi ewan ko po. Pero wala talagang humuhuli sa akin. Bumalik ako sa malaking pilat niya sa likod. Malaki ang nilikhang pilat nito. Mga 1 dangkal at kalahati. Pahaba sa likod ng bata. Hiniwa po ng Tito Bird ko na lanseta. Kasi yung pinadeliver niya sa akin na shabu nahulog sa putik. Nadapa po ako sa putikan kasi gusto niya na mabilis ako sa pagpunta sa taong pagpibilan. Sa kamamadali, nadapa ako. At yung shabu na nasa bulsa ng damit ko natapon. Humalo sa putik at maraming tubig yung shabu. Bago pa namin nakuha, wala na pong natira. Sa galit sa akin, biglaan lang nilabas ni Tio yung lanseta sabay saktod nito sa likod ko. Masakit po. At natakot ako kasi naramdaman ko yung hapti. Tapos tumulo na yung dugo. Nakita ni Aling Sele yung nangyari. Binuhat ako at dinala sa ospital. Malaman ko na lang na pinahuli si Tito sa mga pulis na mga taga roon. Yung doktor at si Aling Sela kasama yung pulis, tinanong ako kung totoo na nagbebenta ng shabu si Tito. Sinabi ko ng lahat ng alam ko, pati kung saan niya tinatago yon. Namalas ko ang pagluha ni Len na nariwa ang sakit at trauma sa bata. Sa pagtatapos ng kwento nito, napilitan na bumalik ang nanay nito. Nasikaso naman sila. Hanggang waling na nagsama-sama muli sila. Kaso, bumalik sa dating gawi ang nanay nito kaya pamuli na naman silang napabayaan. Yung bunsong kapatid niya ay pinaampon sa malayong kaanak. Siya naman napunta sa amin. Awang-awa ako sa bata. Sa murang gulang at isip ay dumaranas na ng gayong karasan. Magmula noon, napalapit na ang loob ko sa kanya. Pag nasa bahay ako, lagi siya sa tabi ko. Kapag may sobra kong pera na natira sa baon ko, pinasasalubungan ko siya. Tuwan-tuwa yung bata. Madalas bago ko ito bigay, nakanta ako. Sasayaw na siya. Paborito niya yung asere. Lumipas ang 1 taon. Napansin ko na unti-unting nahuhulog ang katawan ng bata. Pumutla ang kulay niya. Hindi na siya naglalaro. Madalas na lagi itong nakahiga. Madalas na sinasabi na masakit ang tiyan. Mahilang kumain. Madalas sa gabi, narinig ko itong dumaraing ng kirot. Ang alam ko, pag madalas na masakit ang tiyan, ay may kabag o may diferensya sa pagdumi. Madalas na nagdurugo ang ilong, nagkakaroon din siya ng mga patya sa katawan. Dinila ni Inay at Tiyo sila sa ospital at pinatingnan sa doktor. Pagdating nila, wala silang sinabi sa amin ukol sa sakit nito. Pinagbilinan ako na painumin ito ng gamot sa takdang oras para raw gumaling at bumuti ang pakiramdam. Nagsalit-salitan kami ng pag-alaga sa kanya. Sinunod naming maigi ang bilin ni Inay. Makalipas araw, naging masigla si Len. Madalas na inaabangan niya ang pag-uwi ko mula sa school. Malayo pa lang ako, sasalubong na sabay yakap sa baywang ko. Tatanungin kung may pasalubong ko. Meron man o wala, ganun pa rin siya. Malambing at maraming tinatanong. Makulit na nakakatuwa. Ate, totoo ba na may langit? Saka, pag namatay ang tao, doon mapupunta? Bakit naman natanong yan? Wika ko.
Kasi gusto ko pag namatay ako, doon ako mapunta. Oo naman, kasi mabait ka. Pero, ba't mo naman yan tinatanong? Iiyak ka ba pag wala na ako? Hindi sagot ko sa kanya. Kasi hindi ka pa naman mamamatay, paniniyak ko. Huwag kang mag-alala ate, kasi sabi mo sa akin na angel ako. Diba? Tumigil ka nga. Ang bata-bata mo pa kung ano na yung sinasabi at iniisip. Bago mag-isang buwan, dumating kinakatukutan naming lahat. Sumuka ng dugo si Marlene. Magagabi na noon. Ilang araw na hindi nakakatayo ang bata. Laging nanghihina ito. Patuloy ang pamutla ng balat. Nang sumuka ito, wala si nanay at ang asawa niya. Natagalan bago ito naisugod sa ospital. Saka pala namin nadala ng may kapitbahay kami na nagmaganda loob para madala namin sa pagamutan. Kakatuwa na kaysa dati ang naging kalagayan ng bata nang mula nang mailabas na ito, hindi na nakakatayo. Maging sa pagkain, paliligo, kinakailangan pang alalayan. Sa amin, ako ang mas maraming hirap sa kanya. Palaging ako ang nauutusan. Minsan, ate, iihi po ako. Tawag niya pero mahina lang. Te, iihi po ako. Ulit niya. Narinig ko iyon, pero hindi ako kumilos para lalayan siya. Abala ako sa paggawa ng aking assignment. Naiinis ako. Nakihimutok. Nagagalit. Oo, galit ka ako. Kasi pakiramdam ko sa akin na lang inaasa ang responsibilidad ng pag-aalaga na dapat mga magulang ito ang gumagawa. Sinisigaw ng utak ko. Napapagod na ako. Maraming bagay na ginagawa ko noon na hindi ko na nagagawa ngayon. Pati paglalaro ko na agaw na niya. May mundo rin ako na dapat kong galawan. Pakiramdam ko nasasakal ako. Iyon ang dinidikta ng utak ko ng mga sandaling iyon. Aray ko po ate! Bigla akong natauhan. Dali-dali ako nagtungo sa pinanggalingan ng tunog at kalabog na tiyak. Natambad sa akin ang ayos niya. Nalugmok sa punong hagdanan. Nahulog si Len. Nakakaawa ang kalagayan. Itinayo ko siya at inilalayan. Bakit? Anong nangyari? Nahulog pa ako ate. Kasi po madilim na wala po akong makita. Habang patuloy ang pag-iyak. Ha? Madilim? Nagtatao kasi maliwanag naman. Napansin ko nangangapa siya. Tinanong ko siya kung nakikita ako. Sumagot na oo raw pero may makapal na ulap daw siyang nakikita. May takot na biglang sumagi sa utak ko. Unti-unti nang nawawala ang paningin ng bata. Tahan na Len. Di ka, sasamahan na kita. Hinimas ko na lang ang ulo niyang nasaktan. Bagamat natatakot na ako sa lagay niya. Nang gabing iyon, pinilit kong magtapat si inay sa amin. Kung ano ang tunay na sakit ni Len. Sabi sa amin, leukemia. Sakit ito sa dugo. Cancer sa dugo. Sinabi rin sa amin na may tayong na ang buhay nito. Malaot madali ay kukunin niya ni kamatayan ang buhay nito. Magdamag akong umiyak. Iniisip ko na mali ang ginawa kong panghihinawa sa pag-aasikaso sa kanya samantalang nang magkasakit ako, hindi niya ako iniwan at pinabayaan kahit bata pa to. Ikatlong bahagi. Maganda ang sikat ng haring araw ng umagang iyon. Ang silays ay unti-unting kumakalat sa kapaligiran.
Isang umaga ng pag-asa. Maliwalas na umaga. Katulad ng nakagawian, maaga ko nagising, nakagayuan na pagmulat ng mata, bumabangon ako at nagtutungo sa banyo. Nang makaraos, bumalik ako para silipin si Len kung gising na ito. "Good morning, angel ko!" Bungad ko. Ngiti lang ang tinugon nito. Tuluyan na ako lumapit sa kinihigan niya. "Ate, maganda ba ang araw sa labas?" "Oo naman. Gusto mo ba ilabas kita sa balkonahe?" Tumangaw siya at iniunat ang magkabilang kamay para makarga ko siya. Binuhat at dinala ko siya sa balkonahe at iniupo sa isang bangko na madalas naming pahingahan. Dito kami madalas magumpukan para maguntahan. Madalas dito maglaro si Lenon. Pag sumalubong sa akin o kahit sino man sa pamilya, tutungtong sa bangko sabay kakaway sa sino mang dumarating. Iniwan ko siya pa ng mandali. Kumuha ako ng kape at tinapay. Ang para sa kanya ay tinampalan ko siya ng gatas sa baso. Sabay kaming mag-aagahan sa balkon. Makalapag ko nung dala ko sa center table, narinig ko na umusol siya. Ang ganda ng umaga, ate. Sayang, hindi ko na siya nakikita." Bulong niya. Iniisip ko na wala lang yon kasi lagi na siya sa silid niya. Walang ano-ano'y ginagap niya ako sa palad ko. Idinaiti iyon sa mukha niya, pahaplos. "Mamimiss mo ba ako, ate, pagpatay na ako?" "Sige, ate, salatin mo na mukha ko para matandaan mo." "Wag mo ko kalimutan, ate." Hindi ako makaimik. Tulala lang ako nakatingin sa kanya. Nagigilty ako. Hindi ko masabi sa kanya na alam ko na ang sakit niya. Na alam ko na malapit na siyang mamatay. Nagkunwari ako masaya pero iginagap niya ang dalawang maliliit na palad niya sa mukha ko. Tumulong bigla ang kanina pang namumuong luha ko. "Ayan, ate. Tatandaan ko rin mukha mo para hindi ko rin makalimutan." Doon na bumigay ang luha ko. Tumulo sa pisngi ko. Imugyog ang balikat ko. Umiyak ako sa harapan niya. Iyak na naawi sa gulso. Sa utak ko sumisigaw. Bakit ang batang ito? Bakit siya pa? Marami namang gago na masama dyan. Ano bang kasalanan nito at siya ang pinarurusahan ng ganito? Patuloy na pagkuluha ang nagawa ko ng mga sandalang iyon. Tahan na, ate. Bakit ka umiiyak? Tahan na. Alon niya sabay pahit ng luha kong dumadalay sa mata ko ng palad niya. Mas lalong tumindi ang lungkot at takot nang hinimas ko ang kanyang buhok sa ulo. Pagagod ko kasi sumama yung mga nalagas na buhok niya sa kamay ko. Nalulugas na yung mga buhok nito. Indikasyon na malapit na talaga. Patuloy ang aking pag-iyak. Mamamatay na ba ako? Kasi narinig ko sa usapan ni nanay at tatay ko na papupuntahin nila si nanay ko dito pag nakaburol na ako dito sa bahay.
Tinigil ko yung ala yun, Ikako. Hindi ikaw ang pinag-uusapan nila. Sige, kain na para lumakas ka. Pag magaling ka na, magkakaroling tayo. Pagsisinungaling ko. Setyembre pa lang naman ngayon at malayo pa yung Pasko. Ito kasi yung gustong-gusto niya, ang pagsapit ng Pasko. Lahat yon, utak ko lang. Pinadadama ko sa kanya na malapit na yung Pasko, na sa totoo, kabalintunaan. Talaga ate? Oo, sa ngayon kanta na lang tayo ng paborito mong kanta para masaya habang kumakain tayo. Inumpisan ko ang pagkanta. Batid kong sa mga oras na iyon ay maraming kirot at sakit sa katawan ang dinaramdam ng bata. Batid ko na hindi siya masyad nakatutulog sa gabi. Madalas naming madinig sa gabi ang pag-iyak ungol niya sa kirot na nararamdaman. Wala kaming magawa. Hanggang pakikiramay lang ang aming nagagawa. Ang magpakamanhid sa narinig na kirot na nagmumula sa bata. Pinahid at tinago ko aking luha. Pinilit kong maging masaya. Una para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko sa'yong magpa-cry-cry. Type Y, todo bikay. Kaya join na lang kayo. Let's have a good time. Di ko sa'yo magwala ka. At say ko lang ay magpabongga ka. Stop ka na sa pagdurusa hanggang umaga. Ito ang nagpapasaya sa bata. Kantang gustong gusto niya. Para sa akin, ito ang magiging punebra sa amin pag wala na siya. Isang masakit na bigik sa lalamunan na pilit mong idinadahak pero wala namang sumasalalak sa lalamunan. Masakit sa paglunok at pag-aalala ng paglisa ng bata. Iluha mo man, wala kang magagawa pa, kundi ang humugot na malalim na buntong hininga na magpapaluwag sa puso mong umiiyak. Kaapat na bahagi. Iha! Kaano-ano mo ba yung pasyente? Asa naman magulang nyo? Umawak yung doktor sa balikat ko, kaya natauhan ako sa malalim na pag-iisip. Ano po? Ampon po namin siya. Ang tatay ko po at tatay ng bata ay nasa trabaho pa, sagot ko sa doktor. Ganun ba? Sige, muna na siyang puntahan. Sabihin mo sa nurse na pag nandiyan na yung mga magulang nyo para makausap ko. Opo, salamat po doktor. Nang pumasok ako sa silid, nakita ko payapang nakapikit si Len. Maayos na ang tulo ng dextrose. Kahapon hanggang kanina, hindi tumatalab yung swero na inilagay sa kanya. Nasabi ko sa sarili ko na makatutulong yun sa bata. Hinawakan ko siya sa kamay. Kumibot iyon. Nagpapahiwatig na alam niya na nandun ako sa tabi niya. Humila ako na isang silya papalapit sa kama ni Len at naupo. Pamuli kong hinawakan ang kamay niya. Salamat ate. Diyan ka lang sa tabi ko ha. Pusal niya. Oo, dito lang si ate. Hindi kita iiwan. Ate, pagod na ako. Tutulog na ako. Mamaya pagkising ko, kakain tayo ng pansit, ice cream, at chocolate ha? Oo,
Hayaan mo, babantayan kita. Kumapit sa palad ko ang bata. Tuluyan na itong natulog. Dala na rin ng daang puyat ko sa pagbabantay. Napayok-yok ako sa higaan niya. Nakatulog ako sa gayong ayos. Matagal. Malalim na pagkakatulog. Nang maalimpungatan ako, napansin ko wala na yung palad ng mawak sa akin. Nang mag-angat ako ng ulo, nakita ko si Len na nakapahigang patalikod sa akin. Nakita ko na patuloy ang pagpatak ng swerong nakakabit sa kanya. Nahimasmasan ako. Iniisip ko na nakatulog na rin ng maayos si Len. Payapa akong hinipo ang braso niya. Nagtaka ko, malamig ang braso niya. Nang makakapa ko yung higaan, basang-basa. Ipinihit ko siya para sa akin. Napamula agad ako. Nakita ko na patay na si Marlene. Patay na ang anghel namin. Nataranta ako. Dali ko tinawag yung nurse. Pinunta naman ako at tinignan yung bata. Patay na ito. Walang imik na inalis yung swero na ikinabit sa bata. Dumating na rin yung doktor at tinignan ang kalagayan ng bata. Umiling-iling na humarap sa akin. Doon na ako umiyak. Malaw na iyak. Iyak na hindi ka itago sa bata. Awa-awa ko sa kanya. Totoo ba na sinasabi siya kanina? Pamamahalan mo na yun. Kahit sa ulit sandali ng buhay nito, nagawa pa niyang huwag akong masaktan at matanggihan ang kanyang pagpanaw. Hinintay lang niya na makatulog ako bago siya lumamala. Wala na anghel ko. Wala nang kirubin sa bahay namin. Ginusto ng Diyos na tapusin ang paghihirap ng bata. Paalam ba, Angel? Pagulgol na sambit ko. Paalam. Salamat sa bahaging iniwan mo sa amin. Halahala na kailanman hindi ko malilimutan. Hindi mawawaglit hanggang wakas. Mga taga-subaybay, dito po nagtatapos ang ating madamdaming at nakakaiyak na kwento. Sa buhay natin, dumarating yung isang pangyayari na sa unay hindi natin binibigyan ng kahalagahan. Pero bandang huli, kapag namalas na natin ang lahat ng kabutihan, lahat ng nais nating makita sa isang tao, doon tayo nagsisisi dahil attached na tayo doon sa taong iyon. Kumbaga, nagpa-invest na siya ng pagmamahal para sa atin at gayon din sa kanya. Wala man tayong magagawa, pero ito isang makatotohanang kwento na binigyang buhay ko sa inyo. At sana nagkaroon ng impact sa buhay ng mga nakikinig. Sana po ay nagustuhan nyo ang kwento. May napulot na aral na magiging gabay sa buhay, maging inspirasyon upang mapabuti ang ating hinaharap.
mangyaring paki-like, share, and comment down below. Umasa po kayong babasahin ko ang inyong mga comments. Hanggang sa muli, ito ang inyong Senior M na nagtatagubilin. Kasihan nawa tayo ng mabuting biyaya, malayo sa anumang problema, sakit o sakuna. Magkaroon ng mabuting kalusugan at kalakasan sa araw-araw. God bless us all. Paalam, hanggang sa muli.